Hello everyone, today's video ay ato itudlo ang kantang Matinud-anon Ka by John Gamboa. Lagyan natin ng basic chords, so simple nga chords lang po para sa mga baguhan. Ituro natin ang Matinud-anon Ka by John Gamboa, Cebuano Christian song. Okay, let's start. So start po tayo sa verse. So yung verse niya ganito po. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. So, hindi pa yun, verse yun, tapos, hindi pa yun buo nga verse. So, ato rin padayon na niya. So, start muna tayo sa G. So, sukad pa sa sinugdanan, tapos D minor, ikaw gayon matinud-anon. C, tapos A minor, sa panahon, tapos D, nga kami mo sangpit, tapos B minor, sa ngalan mo, A minor, tapos C, dunggon mo, tapos B minor, mga paghang, tapos balik agad sa E minor, hangyo ko, tapos F, sumala sa mga sad, tapos D, mo. So yun po yung buong verse. Okay, so halo ko lang po sa yung pagsasalita ko, Tagalog tsaka Bisaya, kasi parang mas madali i-explain sa Tagalog, pero Bisaya po ako. So ato na isagol, ato na haluin lang natin, ihalo. So mix po, Cebuano tsaka Tagalog. So start po sa verse 1 ulit. Sukad pa sa sinugdanan. So yung strumming pattern natin, down, down, up, up, down, down. Tapos may ibang chords na dalawang bagsak lang, down, down. Tapos may ibang chords na isang bagsak lang. Okay, so malaman natin yan sa unahan o sa unahan. Sa pagpatuloy natin sa chords, pagdating natin sa chords na iyon. So yung chords na sa screen, yung strumming pattern na sa screen, tingnan nyo lang po. So sundan nyo lang po ito para sa mga baguhan dyan, sa ganahan makatun sa kantang Matinud-anon Ka by John Gamboa, Cebuano Christian song. So ulitin natin, G po tayo. Sukad pa sa sinugdanan, strumming pattern, down, down, up, up, down, down. Okay? Sukad pa sa sinugdanan, G, tapos D minor, ikaw gayon. So strumming pattern, down, down, up, up, down, down, matinud-anon, C, anon, down, down, up, up, down, down. Tapos lipat sa A minor, sa panahon nga, tapos dalawang bagsak lang. So yung strumming, sa panahon, pagdating sa A minor, tapos D, na kami mo sangpit, dalawang bagsak, strumming, tapos B minor, sa nga, dalawang bagsak pa rin, ngalan mo, tapos balik ulit sa down, down, up, up, down, down, ngalan mo, down, up, down, down, tapos C, idunggon mo, up, up, down, down, tapos B minor, isang bagsak, mga paghangyo ko, B minor, paghang, isang bagsak, tapos E minor, yuko, so mabilisan, lipat po. Tapos F, sumala sa mga saad mo, tapos D. So yun po yung buong verse. Yun po yung chords, yung strumming pattern. So ulitin natin. So G po tayo. Sukad pa sa sinugdanan, D minor, ikaw gayon matinud-anon, C, down, down, up, up, down, tapos A minor,
sa panahon, dalawang bagsak, tapos D, na kami sangpit, dalawang bagsak pa rin, tapos B minor, sanga, tapos dalawang bagsak, tapos E minor, mo, balik sa down, down, up, down, down yung strumming pattern, mo, down, up, down, tapos C, dungun mo, tapos B minor, isang bagsak, mga paghangyo ko, B minor, tapos E minor, mga paghangyo ko, tapos F, sumala sa mga saad mo. So yun po, yung buong verse. So yung chords na sa screen, tsaka yung strumming pattern, kayang-kaya nyo po. Tapos chorus, matinod ng ka, G, tapos B minor sa mga pulong mo, tapos E minor, mga saad mo kanako, tapos D, gikuptan ko, tapos C, wala ka mausap, tapos B minor, sukad pa kaniyan, tapos E minor, do, tapos A minor, ang paglaong ko, tapos D, ikaw lamang, tapos G, Jesus. So yun po yung chorus. Slow natin o hinaan natin. So G, bagala natin. So G po tayo. Matinod, chorus po ito. Matinod anong ka. Yung strumming pattern, down, down, up, down, down. Matinod anong ka. Tapos B minor, sa mga pulong mo. Tapos E minor, mga saad mo kanako. Tapos B, gikuptan ko. Tapos C, wala ka mausap. Tapos B minor, dalawang sukad pa kani, dalawang bagsak, sukad pa kaniyan, E minor, to, dalawang bagsak pa rin, tapos A minor, ang paglaong ko, dalawang bagsak, tapos D, ikaw lamang, dalawang bagsak, yung strumming pattern, ikaw lamang, balik sa G, Jesus, balik sa down, down, up, down, down, Jesus. Okay, straight natin. Chorus, matinod anong ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka mausap, sukad pa kaniyan to, ang paglaong ko, ikaw lamang, Jesus. So yun po yung chorus, okay? So kantahin natin ng buo, yung chords na sa screen, sundan nyo lang po, okay? So start from verse to chorus po tayo. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinundan mo. Sa panahon nga kami sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Chorus, matinod ang ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka mausap, sukad pa kaniya to, ang paglaong ko, ikaw lamang, Jesus.
po yung buong kanta ng tapos ulitin nyo lang po yung kanta. So, ang gusto nyo ulitin. So, yun po yung buong chords niya from verse to chorus. Hindi ko na sinali yung intro. Kayo nang bahala sa intro. Madali lang intro. Pwedeng G lang po. Tapos, this is help worship. Kung mayroon kayong gusto nating ituro, huwag kayong mag-type sa comment po. Try natin gawa ng tutorial po. So, God bless you. I hope nakatulong ako sa iyo. And God bless you po.